What's up sa inyo mga positibo? Muli nagbabalik si Boss Cup upang tayo muling mag-vlog. So, ngayon mga kapositibo, ang topic and content natin for today is ito sa mga kabataan na maagang nabubuntis at their young age, so, mga kapwa nating kabataan. So, ang topic ito is inaalay ko dun sa kaibigan. I mean, niligawan ko siya last year kasi ano, nagkamabutihan kami. So, ang nangyari nun kasi parang yung syota niya, binunti siya para hindi na makahanap ng iba pang lalaki. So, yun nangyari. Kasi parents niya takot din dun sa lalaki, and yung babae naman tanga kasi mahal pa pala niya yung lalaki. So, mga kapositibo, ang gagawin ko ngayon is tula. Itong tula na to is natutunan ko nung high school ako. So, ipapagi ko lang sa inyo yung mga talent ko. Wow, talent ko. Sensya nyo yung damit ko, mga kapositibo. Mukha tayong hype best dito. Hype best. Hayop ka best. So, let's finally start, mga kapositibo. Here we go. Tula to. Ang tula na ito ay hinahandog ko para sa isa kong kaibigang maagang nabuntis. Ang pamagat nito, bata, pag-asa ng ating bansa. Marahil nagtataka kayo kung bakit may tandang pananong sa dulo. Halika at ilalahad ko ang nangyayari sa ating mundo. Ano na nga ba ang nangyayari sa ating mundo? Ating pagdasal. Kabataan daw ang pag-asa ng ating bayan, ayon kay Aysal. Ngunit bakit tila sa pangarap ay matumal? Madaming kabataan ang hindi nakakapag-aral, at karamihan sa kanila ay nanlilimos na lamang at nagbabakal. Madaming kabataan na nandyan at palaboy-laboy, paningin ng iba madumi kaya laging tinataboy. Mga batang busog at masaya makakain kahit kamoting kahoy at maligo at magtampisaw sa ilog Pasig maglangoy. Madaming kabataang nakakatapak sa kolehiyo, ngunit binabaliwala at panibagsak ang grado. Sa halip na pag-aaral ang gawin, ayun natutong magbisyo. Sa halip na ang hawak ay ballpen at libro, ngayon ang hawak ay alak na at sigarilyo. Totoo bang bata ang pag-asa ng ating bayan? O lahat ng sinulat at sinabi ni Rizal ay mapunta na lamang sa kawalan? Nakakaawa ang mga magulang na nagsasakripisyo. Gayong ang mga anak nila ngayon ay may mga bisyo, na noon ay mangmang lamang at walang alam sa mundo. At pag-uwi may laman ang sinapupunan, sino ang ama nito? Gumising na tayo, Pilipinas. Tilang ating bansa sa pagunlad ay naagnas. Presyo ng pilihin ay di mapigilan ng pagtaas, maging mga nabubuntis na kabataan at sa dibdib na nila ay may mga gatas. So yun mga kapositibo, that's it for my vlog. And sana nag-enjoy kayo dun sa video na ginawa kong tula. And sana dun sa kaibigan ko na maaga nabuntis is maging hudyat to pa sa pagbabago mo. And sana sa magiging baby mo is palakiin mo siya ng maayos kahit yung tatay niya bang paano. Talagang binubugbog nun. Gulbi natin yung day. So, may sinabi sa akin yung tatay ko na lahat ng soba masama. Kasi ikaw, ang nangyayari sa'yo is nasobahan ka sa pagmamahal kaya pinalingan mo kahit sinasaktan ka na niya. And sinabi sa akin ng tatay ko na lahat ng soba masama. E di, sabi sa akin, ang soba, lahat masama. Ang soba, masama. Sobang pagmamahal, masama. Yan, nagiging tanga ka na. Soba sa pag-aaral, masama din niya, nakakabaliw na yan. Yun na sabi ng tatay ko. So, wala. That's it for my vlog, mga kapositibo. So, hope na nag-enjoy kayo. And also, nabagay ko yung talent ko nung high school ako. Kasi mahilig talaga mga kapositibo kung anong tulad nung high school ako. Kasi, ang nasa isip ko lagi is, inspiration ko. Gagawa ko ng inspiration letter para sa crush ko. Bibigay ko sa kanya. Wala akong pakin kahit hindi niya basahin. Basta nasabi ko yung feelings ko. Sa pamagitan ng lapis at ballpen at isang piraso papel. So, that's it for my vlog, mga positibo. Ingat kayo. Peace!